Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa video na ito ay isi-share ko na naman sa inyo ang mga basic Ilocano words na karaniwan or lagi nating naririnig sa araw-araw. At sana itong video na ito ay makatulong para sa mga nagnanais matuto ng salitang Ilocano. Pero bago tayo magsimula, huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. So una po ay nasubsob. Nasubsob, ti Ilocano na ket naidaramudom. Naidaramudom. Halimbawa, nasubsob siya sa sobrang kalasingan. Nasubsob siya sa sobrang kalasingan. Naipadaramudom isuna iti sobrang kinabartek. Naipadaramudom suna iti sobrang kinabartek. Nadapa. Nadapa, ti Ilocano na ket naipatekleb. Naipatekleb. At kapag naman madapa, madapa, sa Ilocano ay maipatekleb. Maipatekleb. Halimbawa, normal lang sa bata ang madapa. Normal lang sa bata ang madapa. Iti Ilocano na ket normal lang iti ubing iti maipatekleb. Normal lang ti ubing iti maipatekleb. Okay? Next po ay natumba. Natumba, ti Ilocano na ket natwang. Natwang. Example, natumba ng malakas na bagyo ang kahoy. Natumba ng malakas na bagyo ang kahoy. Natwang tinapigsa nga bagyo jay kayo. Natwang tinapigsa nga bagyo jay kayo. Next ay pabaya. Pabaya, sa Ilocano ay nadawol. Nadawol. Maingat. Maingat, ti Ilocano na ket naalwad. Naalwad. Or naannad. Naannad. At kapag naman mag-ingat, mag-ingat, sa Ilocano ay agalwad. Agalwad. Or agannad. Agannad. Halimbawa, maingat sa gamit. Maingat sa gamit. Naannad iti gamit. Naannad iti gamit. Next ay palagi. Palagi, ti Ilocano na ket kanayon. Kanayon. Halimbawa, palaging nakangiti. Palaging nakangiti. Kinanayon nga nakaisem. Kinanayon nga nakaisem. Next ay halimbawa. Halimbawa, ti Ilocano na ket kas pangarigan. Kas pangarigan. Next ay mga bata. Mga bata. Mga bata ay ubing. Ubing. At pwede namang pagbata, bata ay ubing. Ubing. Halimbawa, mga batang laki sa hirap. Mga batang laki sa hirap. Ti ubing nga dumakkel iti rigat. Ti ubing nga dumakkel iti rigat. At pag sa kulay naman, sa mga kulay tayo, pag dilaw, dilaw, sa Ilocano ay duyaw. Duyaw. Pag berde, berde or green, ti Ilocano na ket mabalin nga nalangto. Nalangto. Kapag pula, pula or red, sa Ilocano ay nalabaga. Nalabaga or nalabaga. Kapag itim, itim, sa Ilocano ay nangisit. Nangisit. Kapag puti naman, puti, ti Ilocano na ket puraw.
puraw. Kapag susunod naman, susunod, sa Ilocano ay sumaruno. Sumaruno. Example, susunod na ako. Susunod na ako. Sumaruno na kon. Sumaruno na kon. Next ay magkasama. Magkasama sa Ilocano ay agkuyog. Agkuyog or agkadwa. Agkadwa. Magkasama sila sa iisang bahay. Magkasama sila sa iisang bahay. Agkadwada iti maymaysa nga balay. Agkadwada iti maymaysa nga balay. Pagmukha naman, halimbawa, mukhang maganda. Ganon, mukhang, ti Ilocano na ket kasla. Kasla. Example, mukhang mayaman. Mukhang mayaman. Kasla baknang. Kasla baknang. Okay? Next ay bukas. Bukas. Pag bukas, ti Ilocano na ket silulukat. Silulukat. Bukas ang simbahan para sa lahat. Bukas ang simbahan para sa lahat. Silulukat ti simbahan para iti amin. Silulukat ti simbahan para iti amin. Next ay kahoy. Kahoy ay kayo. Kayo. Bawal magputol ng kahoy. Bawal magputol ng kahoy. Bawal agputod iti kayo. Bawal agputod iti kayo. Next ay panoorin. Panoorin sa Ilocano ay buyaon. Buyaon. Kapag naman nood, ti Ilocano na ket buya. Buya. At kapag manood, sa Ilocano ay agbuya. Agbuya. Example, manood ka muna. Manood ka muna. Agbuya ka pay lang. Agbuya ka pay lang. Pakinggan. Pakinggan, ti Ilocano na ket denggen. Denggen. Example, pakinggan mo muna ang sinasabi ko. Pakinggan mo muna ang sinasabi ko. Denggem nga umuna iti ibagbagak. Denggem nga umuna iti ibagbagak. Okay? Next po ay isang beses. Isang beses, ti Ilocano na ket naminsan. Naminsan or mabalin mo't nga maminsan. Maminsan, naminsan. Halimbawa, uminom ng gamot isang beses sa isang araw. Uminom ng gamot isang beses sa isang araw. Ti Ilocano na daytoy ket uminom ti agas maminsan iti maysa nga aldaw. Uminom iti agas or uminom ti agas maminsan iti maysa nga aldaw. Itigil. Itigil, ti Ilocano na ket isardeng. Isardeng. Kapag alam mong masama, mas mabuting itigil mo na. Kapag alam mong masama, mas mabuting itigil mo na. Noam mom nga dakes, nasaysaya at nga isardeng mon. Noam mom nga dakes, nasaysaya at no isardeng mon. Next ay sinimulan. Sinimulan, ti Ilocano na guys, ket nirugyan. Nirugyan. At kapag simulan, sa Ilocano ay rugyan. Rugyan. Halimbawa, simulan mo nang mag-ipon ng pera. Simulan mo nang mag-ipon ng pera. Rugyamon ti agurnong iti kwarta. Rugyamon ti agurnong iti kwarta. Next ay kaibigan. Kaibigan, ti Ilocano na guys, ket gayem. Gayem. Halimbawa, ang tunay na kaibigan ay andyan sa hirap at ginhawa. Ang tunay na kaibigan ay andyan sa hirap at ginhawa. Tipudno nga gayem ket andata itirigat ken namay. Tipudno nga gayem ket andata tirigat ken namay.
Okay, next po ay kumain. Kumain sa Ilocano ay mangan. Mangan. Kumain ng marami para hindi laging gutom. Kumain ng marami para hindi laging gutom. Mangan ti ado tapno madikinanayon nga mabisin. Mangan ti ado tapno madikinanayon nga mabisin. And next po ay kinuha. Kinuha sa Ilocano ay innala. Innala. At kapag naman kuha sa Ilocano ito ay ala. Ala. Halimbawa, kinuha mo na ang lahat sa akin. Kinuha mo na ang lahat sa akin. Innalam aminon nga adda kanyak. Innalam aminon nga adda kanyak. Okay? Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang ang aking video at sana abangan niyo po ako sa aking mga next vlog. At salamat po sa panonood. Sana meron po kayong natutunan sa video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. Agyamanap.